Mga ka-taxpayer kong mahal, peace and happiness be with you for life. May mga series ho tayong ilalabas tungkol sa letter of authority. Ah uh, usually ho pinagkakaperahan ko ito uh, sa lecture, pero ngayon ho dahil may pandemic at uh, kailangan matutunan no ito FYI uh, ano uh, do it yourself hindi F uh, FYI, sorry ano. Ngayon ang tinitingnan ko yung aking kung naka-on <laughs> yung mic ko. Madalas hindi eh. So, kailangan bigla eh. Ang letter of authority dumarating sa inyo. Surprise eh. Surprise! Ayun, katulad nito. Nakita nyo, may letter of authority dito, di ba? Kung sino man ang may gusto ng librong ito, wala po ng problema. Libre po yan. Pwede nyo hong i-download sa Tax Specialista Discord. Ayan po. I-download nyo lang po at ibibigayhu uh, ibibigay sa inyo ng libre. Nandiyan dyan ho yung mga techniques ko paano mag-cancel ng letter of authority. Pero itong ituturo ko sa inyo bago. Bagong bago. Uh, nagawa ko na to. Ah, na Ang letter of authority kasi, eh, ka at sinosurprise ka. Dalawa eh. Surprise! Shock! <laughs> Surprise! Shock! <laughs> Ganon. So, ang panlaban din doon, surprise! Shock! Yun ay tuturo ko sa inyo. Paano, sir, gagawin? O, sige, papaliwanag ko lang ho sa inyo. Ito ho yung rule. Ayan. Ayan, sabi ho dito sa rule ng BIR, specifically dito ho sa uh, Revenue Memorandum Order, ayan, ito hong revenue memorandum order na to. Pwede ho ninyo yung i-Google. Kung gusto niya ng kompletong kopya, i-Google nyo ho yung gan isulat nyo sa Google, revenue memorandum order number no. 452010 2010, or pumunta ho kayo sa BIR website. Okay? May download nyo ho yan. So, I suggest na gawin ho nyo yung sinasabi ko ngayon and uh, magkaroon ho kayo ng sarili ninyong kopya. Now, ang gagawin ho natin dito, paano siya isa shock ang BIR official? Napaka-simple lang, bossing. Nakasulat na ho. Nakasulat kung papaano nyo sila masasyak. At masasyak din kayo dito sa aking tinuturo. Sabi dito, ito ho yung policies and procedures ng BIR. Pag sinabi hong policies and procedure, kailangan ho nilang sundin. Okay? So, mak kung gusto ho ninyo, ito ho yung libro ko para ho sa bookkeeping. At ito naman ho yung aking website. Huwag niyong kalimutan ho yan. Now, sabi ho dito sa ating binabasa, ah uh, if eh, yung policy na kailangan sundin ng mga BIR, kailangan ho kasi nila itong i-respect. Ah, huh? minsan yung mga BIR official, eh, nakakalimutang i-respect ho itong policies and procedures. So, kailangan ho nating ipaalala sa kanila. Now, nakasulat ho rito, sa kanilang rule if the, if the taxpayer upon receipt of the letter of authority and checklist of presentation of requirements for audit or access record the revenue officer concerned shall send the first notice signed by him or his group supervisor to the taxpayer ang ibig lang sabihin bossing ha uh, kailan niya isasubmit muna ay eh, kailangan ko sabihin after 10 days from receipt of the letter of authority and checklist of requirements. So, do drawing ko lang, mga bossing ko sa inyo, meron timeline. Ayan nyo yung timeline. So, yung LOA daw, at saka yung checklist, ayan, checklist of requirements, at saka yung first notice, mayroon hong interval na 10 days. Ibig sabihin ho, Ibig sabihin ho nitong 10 days na to mga bossing kong minamahal ay immediate audit. Oo, immediate audit. Ha, ah, pagka-receive, dapat mag-audit na sila within 10 days. Pero wala hong BIR officials na kaya yan. Ina-assure ko ho kayo, for the past 35 years, wala pa ho akong revenue officer na na-meet o group supervisor na nakahuntahan na kaya nila within 10 days ha, ah, pagka, risk, pagka serve niyan kailangan makakapag-audit na sila wala hong ganong nangyari ang problem ho kasi sa mga taxpayer na e kaya nai-issuehan ng subpina so na-discuss ko ho yan sa road to SDT kung gusto niyo panoorin yung aking YouTube now anong gagawin natin Mr. Maestro napakasimple mga bossing ko Okay? With actually pagka-receive na pagka-receive ho ninyo ng letter of authority ha. Ha, ito ho yung LOA, drawing ko huli. Ayan. So, yan ho yung LOA nyo, na-receive nyo. LOA, tsaka checklist. Okay. So, day one, na-receive ninyo. Day one then okay, day one then ha, mag, magpa-receive kayo. Huwag nyo i-receive -re kagad. Magpa-receive kayo ng request for immediate audit. Napaka-importante ho niyan. So, pwede ho kayong gumawa ng sarili ninyong request for immediate audit. Simple lang naman ho yun. Sasabihin nyo lang, ah, na mag-audit ka na ngayon. <laughs> Ayun, papareceive nyo yun. Bago nyo, i-receive -re nyo muna. I-receive si nyo yung letter of authority. Pipirmahan nyo yung original at ah, yung duplicate, pirmahan nyo, parehas. Lagyan nyo yung date, time, at sino nag-receive. Pagka-pirma ho ninyo, of course, uh, may technique ho sa pag-receive -re mo na, magagawa ako ng video, sino yung dapat mag-receive. Hindi lahat ng tao sa inyong opisina pwedeng mag-receive. May technique ho para makancel yung letter of authority sa pag-re-receive pag -re pa lang yan. Supposedly, kayo ho yung taxpayer at namit kayo ng BIR, i-receive nyo ho yun. So, pagka-receive ninyo, Huwag niyong ibigay kagad yung kopya nila. Duplicate ho yung kopya nila. Ipa-receive niyo ngayon yung uh, sample. Ito lang sample ko. Request for immediate audit. Parisib mo sa kanila. Actually, ang gawa ko niyan, mga 5 to 7 pages ho yan. Kasi nandudun ho yung rules and regulations na dapat nilang i during audit. Pak! Masasyak yan, sir. Ginawa ko na yan ilang beses na-shock yung mga revenue officer, sir. Ha? Pwede ko pang ipadismiss yan kapag hindi sila nag-start within 10 days. Yan ang technique. So, gumamit kayo ng request for immediate audit. Yun po yung title na gagamitin niyo At kung gusto naman po ninyo mga ka-taxpayer kung mahal, uh, ulitin ko lang, join the Tax Specialista Discord. Meron po tayong available templates na yan kung gusto ho ninyong bumili ng templates, uh, please visit my websites. At ang website ko po, makikita ho ninyo rito sa aking bandang uh, nasa sana. Nandi dito, ayan, nasa taas. And ho yung website ko. Okay? So, bibi, pwede ho kayong bumili dyan. Or kung gusto nyo, magpa-customize kayo. Okay? So, sa pagko-customize, siyempre, mas mahal ho yung RT, yung, mas mahal ho yung custom tailored ha ah? <laughs> kaysa sa RTW di ba mura lang yung mga ba uh, RTW ready to wear pero hu, yung customize inyo medyo may kamahalan hu, yun, mga bossing ko so very simple sir attack the of authority with surprise and shock ha ah? attack the of authority with surprise and shock paano natin i-attack yon true ayan true um Ayan, request for immediate audit. So, mga taxpayer kung mahal, sundan ho ninyo yung susunod yung lecture. Ah, expanded withholding tax accounting para ho sa mga bookkeeper. At magbibigay ho ako ng libreng libro sa mga bookkeepers po ninyo, sa mga in-house accountants nyo. At lalong-lalo na ikaw na taxpayer ka, baka kaya mo nang gawin eh kung meron kang sariling libro. So, see you later mga taxpayer kung mahal. Peace and happiness be with you for life. Donate. Donate. Donate to, to get this book. Thank you very much.